Welcome to Love Lines. Tatay! Doon. Ayos na to? Ay, naka-on pala. Ano ba yan? Pero madulas pa rin yun. Balik ko na. Ayun na, naka-ready na. Katabawa na nakabalak. Toyo lang minarinate na yun. Saka, paminta. Toyo sa kapaminta. Kwento-kwento lang. Kumaalis. Yun na yun. Pinagsama din ng curry sa chicken curry nga. Chicken cube saka curry powder. Hindi ko muna nilagay na lahat. Pinangkat siya. Tapang ang curry. Mas maganda yung yun. Kaysa gatas. Habang iniinit, lalo sumasarap. Matigas pa. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is Love Lines. Have a good day and God bless.